Familiar ka ba sa Greek letter na pi? So sa mathematics, ano ba ang ibig sabihin nito? Kung titingnan natin, meron tayo ditong different circles. Pag inuha natin yung distance around the circle, ang tawag natin dito ay circumference. Okay? Pag dinivide natin na circumference by the diameter, eto ganun din, i-divide natin ang circumference by the diameter para yung makukuha natin sa dalawa na to. Sabihin, ang ratio ng circumference over diameter ay pare-pareho sa kahit anong sukat ng circle. Mapamaliit, mapalaki, o kaya sobrang laki, still, ang ratio ng circumference and diameter ay pare-pareho. Kaya though that a constant, that ratio ay pinangalan natin ngayon ng Greek letter na pi. Ito yung symbol. Nasaan natin gagamitan? Gagamitin natin in circle, circumference, and syempre area. Ginagamit natin ito. Isa pa sa pinaka-trivia natin dito sa pi, itong pi na to ay irrational number. Okay? Pag sinabi natin irrational number, ang ibig sabihin, hindi natin pwedeng ilagay yung number in terms of fraction. Kaya usually, ang ginagamit natin dito decimal equivalent ay approximately 3.14 o kaya naman ay ginagamit 22/7 usually sa elementary. So ito ngayon ang pinaka-common approximations ng pi, 3.14 and 22/7. Do you know that isang Indian ang nakapag-memorize ng up to 31,811 digits of pi? So sino kaya yon? Yon ay si Rajan Mahadevan. Sana tama yung pagka-pronounce ko ng kanyang pangalan. So hindi naman natin gagayahin si Rajan, but instead, bibigyan ko kayo ng dalawang mnemonics kung paano natin mamememorize yung value ng pi as more as possible. Okay? Kasi yung pi natin, it is a irrational number na ang value ay 3.1415926535 and so on and so forth. So, ibig sabihin ng irrational, non-repeating, non-terminating. When we say non-repeating, walang nauulit, tapos non-terminating, walang katapusan. Kaya siya, irrational number. So, isang mnemonic na pwede natin gamitin, may, 3, I, 1, have, 4, a, 1, large, 5, 9, container. Napakahilig sa coffee nito. Then, 2 of 6, coffee. Samahan mo na siyempre ng sugar. Yung 3 and tapos samahan natin ng cream. So, may I have a large container of coffee, sugar, and cream? So, another mnemonic na pwede natin gamitan to memorize up to 8 decimal places of pi ay how I wish I could calculate pi easily today. So, hanggang dito lang yon, di ba? Kung makakaisip ka ngayon ng words na pang 3 and 5, pwede natin siyang memorize up to 10 decimal places. Okay? Pero, huwag kayong mag-alala dahil yung pi naman, pwede naman natin gamitin yung calculator. Pag ginamit si calculator, yung pi, exact value ang ibibigay ng calculator. So, I wish kayo natulungan kayo kung paano makapag-memorize ng pi up to 10 decimal places. So, see you sa susunod nating matrix.